Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Hoy, ang ingay mo! Parang baka. Welcome sa isa na namang edisyon na Welcome. Sino? Akes. Ako. Pag sinabing pagputi ng uwak, minsan ang ibig sabihin niyan ay imposible nang mangyari. Mali. It's not minsan. It's definitely impossible. Not minsan. Oo nga, imposible nang mangyari. Pero alam nyo ba na maging posible na ito dahil meron ng puting uwak. Isang bird photographer na si June Ray ay nilitratuhan ang puting uwak sa Misamis Oriental. Nakita niya raw ito sa isang vlog ng content creator. Kaya agad niya itong pinuntahan para makuhanan ng larawan. Taong 2020 pa nung narescue ang nasabing puting uwak ng isang pamilya. Nakita nilang sugatan ito kaya't ginamot nila. Matapos nun, nasanay na ang nasabing puting uwak at ayaw nang humiwalay sa kanila. Kahit lumipad pa ito ng malayo, ay bumabalik pa rin ito sa kanila. Nang dahil doon ay dinarayo ang nasabing puting uwak ng mga content creator at photographer. Creator. Ayon sa eksperto, hindi raw imposible ang pagputi ng uwak at maaring bunso dito ng genetic mutation. Kaya nagkaroon ng mga albino o puting uwak. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Wak, basic wak. Oo, talaga nung na-discover ng tao yung crossbreed, posible na lahat ng lahi yung, ano yun? Genetic mutation? Yun. Yun. Ibig sabihin nun, tahimik ka lang. Mutation. Ay, nakamute pala. Kaya pala. Parang mutant pala yan. Oo. Okay. Siguro. Kasi mute. Baka ako mutant, ayaw. Siguro nag-collaboration, nagbembang yung Hoy! kalapati at uwak. Diba? Galauga! Oh, di ba? Posible na. Possible. Kasi yung mga Diba? aso nga, pag nagko-crossbreed, meron ng, ano bang mga sample ng crossbreed na aso? German Shepherd. Tapos? Half German, half Shepherd. Guys, pasensya Diba? nyo na guys. May kausap pa ba tayo matino Di dito? ba? Spanish bread. Half Spanish, half bread. This opportunity maybe for you. Galing na talaga ni Tita Di ba? Max. Pag taga-Brazil, half Brazilian, half blowout. Akala ko half Brazilian, half wax. Pwede. Ay, salamat. Diba? Buti naman Pasok. Oo. O, paano pag ano? Ano pa? Mga half dyan. Mga, basta, Half, ano. Half Chinese, half ano. New Year. Galing talaga! Diba? American. Ano ba? Half American, ano. Wala akong maisip eh. Half. Hindi na niya naisip, guys. Half. Sa, Basta. ano pa? Half yamite, half kudasay. In short, Yamite kudasay. Diba? Oh. possible na yun na may naka-crossbreed dun sa nanay ng uwak na yun.
May puti na ibon kasi nagkaroon So, ng ganyan. posible. Ang Pinoy ang magandang ilahi talaga. Sa kahit anong, ang ganda natin kapag Pinoy at uwak, pwede ba yun? Hindi naman. Sabi mo kasi, Knock, knock. crossbreed. Who's there? Ready na kayo sa sakit ang tiyan nyo dito. Wala pa sa sakit ang tiyan nyo. Aray ko. Nauna yung tawa. Okay. Knock, knock. Who's there? Dali na, aray ko. Sakit ng tiyan ko. Wala. Aray. Wala pa nga Wala eh. pa. Ano? Knock, knock. Ulit, guys. Knock pala, natawa na ako. Who's there? Uwak. Uwak ko. Anong sabi nung baby nung gutom siya? Ano? Uwak. Wak! Sabi niya, wak! Anong sabi ng lasing nung broker siya? Ano? Uwak. Wak! Opportunity maybe for you. Nagsuka pala. Yung lasing. Yung wak? Nagtawag ng uwak. Yung lasing? Yung uwak. Sabi niya, shit! Sabi ng lasing, Sabi niya, wak! kapag puti na ang Uwak! lasing. Nakagluta! Yung uwak. Oo! Ay, sorry. Guys, wala na, namatay na yung uwak ko, guys. Sa ginawa niya, guys. Ano ba English niyan? Ng uwak? Ng lasing. Ha? Hindi nga seryoso ang tanong Ang ko. uwak? Oo. Crow? Yun. Crow. Why? Nag-agree, hindi alam. Tanungin ko si Derek Phil, ano bang English ng lasing? Ng uwak pala. Ayan. Anyway, pakinggan na natin to, guys. Hapay-hapay sa paglalakad eh. Yung lasing? Yung uwak. Ano hapay-hapay? Ibig sabihin ng pag-ganon-ganon. Paganon-ganon. Nagpaganon-ganon siya, guys. Ito, kantahin nyo to, Kabisyo ngayong Pasko. Yung baso tayo yung Huwag ka na kumanta!